So, kukunin na natin itong ating kalabasa kasi nabali na siya dyan. Kukunin na lang natin siya. Wah. Ayun yung matanggal dahil. Kapit na kapit pa rin sila. Ayan. So, ito na yun. Isang buwan. Ayan, naging healthy na yung ating kalabasa dito na namamatay dati. Yes, so let's do artificial insemination sa ating kalabasa kasi wala tayong mga bees. So, tingnan mo, meron siyang ayan, ayan ba? Ayan. So, kailangan niya ng flower. Ayan. So, tanggalin natin itong bulaklak. Sasahog natin to sa dinding. Ayan. So, ito lang natira. Ilagay natin siya ngayon dito. Ayan, sa mismong gitna niya. Saan ka ba? Gitna nung mga pollen. Ayan. So, pabayaan na lang natin siya dyan hanggang sa mag-close yan. Pero itong bulaklak na to ay kukunin natin. Sahog natin sa ulam. Ayaw makuha. Day. Ayan, ang haba So healthy na ating mga flowers. Ayan. Ayan. So yan, pabayaan na natin yan na mag-develop. Ayan. So tanggalin natin tong talbos niya para mag-develop yung kanyang flower. Para yung nutrients ay pupunta lang dun sa flower. Dun sa bunga. So, tanggalin natin ito. Ayan. Ito. Idingding natin yan ngayon. Ayan. So, after 20 days, ito na siya. So, maybe after 5 days, aanihin na. Ayan, so kukunin na natin itong ating kalabasa kasi nabali na siya dyan. Kukunin na lang natin siya. Wah. Ayun yung matanggal dahil. Kapit na kapit pa rin sila. So, ito na yun. Isang buwan.